Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, o hapon, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot sa mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan po lamang. Gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi mo po ninyong isa puso't isipan panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutubasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginawang kabutihan at ipagkakalob sa inyo lahat ang siksik, digdig at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Iriola from Bicol, Ryan Labisti, Unix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Presley Abugao, Orchili Tinet Ron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Luciapil Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rorita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Eupimia Felipe, El Mai, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joe Ambibs, Nuggets, Gillian Jick, Burbider, Rosina Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathan Burt Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Julio Landipcho, Brian Bimsa, Rudy, Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Milk Jam, PB Purok, Tani Gyanan, Joseph Lakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Ninuso, Barbin TV, Cool Dud TV, Karen Ocampo, Jevelyn Ugano, Shani, Alin Ramos, Pabriag, at higit sa lahat Isha Pilar. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ang aking YouTube channel Liwangan ng Pangasinan ay huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ngayon ay orasyon panghalina para magustuhan ka ng marami. Magdasal po sa mga wala pong pudir po, magdasal po ng isang ama namin na Bagay ng Maria, sumasampalataya hanggang ipako sa cross. Pero kung may ginagamit nyo pong pudir, magdasal po kaya ang gaya na sumasampalataya hanggang ipako at cross lang po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan.
tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, ng may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, pinanganak ni Santa Maria Virgen, pinapasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, hanggang pinako sa krus lamang po. At usalin po yung 3 bisis po yung orasyon. At ihip po sa dibdib ng 3 bisis bago makiharap sa mga tao. Narito po ang orasyon. Miti quidim oratis ac uk chuchukum it sancti inem corpus mielim orati sum pituim ilim aii impasim jak sija. Mitim quidim oratis ac uk chuchukum it sancti inem corpus mielim orati sum pituim ilim aii impasim jak sija. Miti quid dim oratis ac uk chuchukum ik sancti inim corpus mielim orati sum bituum ilim aii impasim jak sija. 3 bisis po salin po at po sa dibdib ng 3 bisis bago makipag harap sa mga tao. Sana po pakaingatan po ito, at share nyo po sa iba rin po, para makon po nila. Sana po nagustuhan nyo po yung aking binagi pong orasyong panghalina para magustuhan ka ng marami. Pakaingatan po lamang to at huwag pong ipagyabang. Pag nag-usal po kayo, sa puso't isipan po at focus po kayo sa sarili bago po kayo gumawa po ng mga bagay-bagay na mga orasyon na yung gagamitin pong inuusal po sa araw-araw. Sana po nagustuhan nyo, at maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po wag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Iwagan ng Pangasinan lamang po. Sana po yung mga may karamdaman po dyan, na sana po ay humingi lamang po kayo ng gabay sa Diyos sa makapangyarihan sila, para bago po kayo humingi ng gabay o kahilingan po na kayo gumaling po, ay humingi po na kayo ng basbas sa Ama at manalangin po kayo bago matulog sa gabi, at isabay nyo po yung paghiling po ninyo. Pagkatapos nyo magdasal po, humiling po kayo sa Ama. Humiling po kayo kung ano pong nasa puso at isipan nyo po, hilingin nyo po, at ito po yung ipagkakalob niya. Basta isa puso't isipan po ang pagdarasal po, at taimtim po. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat po. Bye-bye po.